Baha na hindi pa rin humuhupa sa ilang lugar sa Dagupan City nangingitim na. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Diyan kahit tirik ang araw sa maghapon, problema pa rin ng ilang residente dito sa Dagupan City ang baha. Halos hindi na nagtatanggal ng bota si Mang Cristobal dahil sa hindi humuhupang baha sa paligid ng kanilang bahay sa Zone 7 ng Barangay Maluwod, Dagupan City. Mahigit isang buwan na raw ang baha. Masyadong kwan na rito, purwisyon talaga ng tubig dito eh. Pagka walang madadaanan eh, tatambak ka na rito eh. Magtatambak ka naman dito naman sa kwanay, likod, wala, pupunta dito. Nangitim na rin ang baha na perwisyo sa mga residente. Ganito ang sitwasyon dito sa Sitio Claveria, Barangay Maluwod, Dagupan City. Mapapansin natin na mataas pa rin yung level ng baha. Pero nung kasagsagan ng habagat ay umabot pa ng hanggang bewang yung lalim dito ng baha. Yung mga residente naglagay na rin dito ng tungtungan sa harap ng kanilang mga bahay para makaiwas sa perwisyong dulot ng baha. Kasi pag bumaba kami, nababasa yung mga paa namin. Kasi baha. Kaya ganun. Nangangamba na mga residente sa kanilang kalusugan. Nagsasagawa naman daw ng misting operation ang City Health Office sa mga barangay. Magre-request po sila sa amin. Pupuntan namin sila agad. At saka, po sir, education po sa kanila po. Pag walang ulan talaga po sir, pinupuntan po sila. Kasi hindi pwede rin pag umuulan, sayang din po yung gamot natin. Samantala, may namatang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. May potensyal ang LPA na maging bagyo sa mga susunod na araw kahit pa may umiiral na easterlies. Diyan ay naman sa Pag-asa, kung hindi magbabago ang direksyon ng binabantayang LPA, inaasahan na magiging ganap itong bagyo sa weekend. Diyan. Maraming salamat, Russell Simorio.